Ang ganda naman yung nakatalikod na yan. Ang kabana. Ang ganda ng view. So mga labidabs, nandito kami ngayon sa Nueva Ecija. Nakikita niyo po ang aking background ay napakasarap po yung hangin. Nagsariwati angin dito yung naglamiis. Ayan po, oh, wala akong jacket, malamig siya. And pintas si kay Kayo. Lahat ang nakikita nyo dyan, naabot ng inyong tanawin. May kalabaw din, may baka. Ayun, may mga gumagawa doon trabahador. Ano tong napakan ko? So yun, napakaganda. So agpalpalailang tayo pa ilang. Palpalailang. At may puro din ng sampato. No? Ayan o. Ayun. Okay. Sarap po dito mga labidab. So, nagpapahangin lang konti. Agpampanunot na giti naglabas. Ito ka nung nagkuhan ni Romelide. Bidubi nga. Nyaking kinwamide. Pastor tinuang. Asus! Pagdikdigo si Tuwagi di idubing kami. Mululit sa lamagin yung tatawanan, pinukanda. Ayan. So, agpaspasyar kami ni Romel habang inalagaan si Baby Rogen, ni Inang at saka ni Nanay Rose. Ayan. Ang sarap po dito. Bukas sa kabilang, on the other side naman tayo pupunta, papakita namin. Ayan po, oh. Dito tinatanim yung, ano din, sibuyas na dito, kamatis, tartarong, produkto ti Nueva. Isiha dito yung part ni Bianan. So, nagpintas talaga ti view at natatanaw mo din yung basta doon. Nagpintas. Ayan. Right? Kasi? Ang daming nagbago. Almost. Sinasamahan ko po si Romel kasi nagbabalik tanaw po siya. Agpampanuno nung nagtaktak yan na doubeng. Nung nagalalaan na ti pagilo na kano dito yung kumkuma. Kayo. Kay Kayo. Anyway, see you later. Mabisina ko kasi naamoy ko na yung iniihaw po ni Uncle Doming. Okay, nandito po kami ngayon sa bukid kung saan makikita nyo po yung Kapagayan nga nagado. Kaya lang naggangot at niya, naggangot na gano'n. Ni Jenny Mango Farm, napigsa ti angin kami. Ano ito mga manggay dyan? Kasi kaya lang panahon po ng ano, adyan na naanin, sunga kusta. Pinanawan mi ni baby. Nagpigsa ti angin. Nakita Jenny nagado nga baka da. dyan. Oh. Guys, mga lapidabs, ang lamig-lamig. Naglamis dito si Kayo. Nagadupiti punti sa lamagi, Jenny. Kitain nyo na eh. Kitain nyo, Jenny, sa lamagi. O, duwa. O, duwa nga punti dati sa lamagi. Tapos di zero na dati nuwang. O, kitain nyo na nagpintas ni view. Dito eh. O, diba? Nagaduti bakbaka. Yeah, nagaduti bakbaka na eh. O, amin na kita. Dapiti ko, Jenny. Bunga di mangmangga. Ayan, mga labidabs. Gabi dyan sa baling ako nga dyan, nga diso. Tayo kita nagiti kwa. Mulmula da. Nga maman sa pahampay nga panahon tila suna. Nagmay tagang kas ng arot na drive. Wala po akong mask para sa lahat po ng nanonood. Anak nga nagmasan ito. Likod lang po ng bahay ng aking biyanan at wala kaming nakakasalamuhang tao. Okay? So, yun. Mga labidabs taran, tayo dyan ito magbagdadyan, kay kaywan, at dati mangmanggay dyan ito, tayo kita ano dabadawat tayo, naawa, nagawid tayo. Nagmayan nito diyo. Nagkiraw, teka siya. Ba't di ka sasama? Pero di ka sumuro, nagpadasabiyo na kitang pakit-pakas dyan muna eh. Bumaba garod ah. Ay, kita man na dapat mangmanggatan na kadto mangmangga ni nga mawampay ti panpanahon na. Tapos dito naman sa kabilang side, nagango nga pagpagay yun. Yan nagangin tay kitaan ko kayo mga labidab sa pakita kanya yung ti tsura na. Basta na eh. Agi diyan nagagapasan noon, nagapasan ng nalaganan. Agi to inirik at dapat ni ti kuana, dapat ti naganan. Kung bunga nagiti ti pagpagay nga ani nga dapat mo tiririk na, I will show you. Gura kita bumabanak ay nabakras da ito. Bari-bari kayo apong ako nada. Kasi na dapat bati na nagyagdawa. Ne. Gita ni ngam nagapasan da ito yun. Adong nagapasan. Kitain niyo ni isa. So nga naawan ti magsasaka, awan ti manalon, awan ti kanon ti tattao. So nga dapat ipatag. Dagiti kwa agmulmula ti bagbagas nya ti kanon yung ngayon awan dagiti manalon nga kas kanyame ni ramraman ko mo ti bagbay kawan samot taltalon me. So intayon labidab sigawid tayo.
Nga niya, kita na nga mulmula. Guri kayo man kita. Pwede na kita yun eh. Nagpintas nga mulmulan eh. Guri kayo man. Diyan mo may video. Ano yan? Papakita ko kung makita. Kitain nyo. Itong mga to. Ano? Dati mulmula nga mapadpad ka kastan eh. Oh, ayan, oh, ang dami oh. Pero hindi ko alam kung ano yung halaman na to. Oh, ang dami. Ayan. Nakikita ko to sa internet. But, ang kamutinagan na. Nagado. Sige nga ro doon. Mga labidab, so, kwadak to likod, madama nga kapkapi, dadya, iti babuyan, dananay. Kapkapi dak ta naglami natumili ka sinsin ko, nakita niyo mama ni tsuraanan ni. Ha? Yak pinakadigos kakabsat ni nagdakot tiyang ko. Tayo niyo man ta busy, dadya mo ni nanay. Kasi ti hapon dito sa probinsya, papakita ko kung anong ginagawa namin. Nag-iihaw ng tilapyang buhay, tsaka katatapos ko lang magpakain ng mga pato at manok. Papakita ko. Manang, ano brown niya? Tuntulo ka tilamos? One. Wala, nagimas. Natiliw na nga tilapia nga fresh. Tinuno. May gusto ng prinito, may gusto din ng tinuno. Kalkalpas ko nagpakanti, patpato, kaskadaman, manok. Apay na yung nagkapwam? Kon, nakasapol kami ti si Dame. O, nagdakil nga rabong. Labong dito. Yan, ganyan ang labong. So, dito sa probinsya, kapag masipag ka lang, ay dati si Daam, dati may ulam ka. Ayun po, oh, yan ang labong. Sa mga hindi nakakaalam, pag nabibili na sa palengke ay na iwa-iwa, nangakastagam kasati, tsurati, rabong, labong, ayan, oh. Libre, may kay tuyan, may kay galag, sapol-sapol ka lang, makaala ka ti si Daam, naimasuti pangal daw may. Pakita mo ito ti rabong, datan na po, nagdakol, rabong kan saluyo, tapos dati prito nga tilapia na, ay na. Mga labidabs, nag-press ko dito, nagmayat ti likod, na ganan. Nagmayat ti angin, nakapress-press ko, dito mga bamboo ang makikita nyo. Nag-fresh na eh. Nagmayat jirabong na eh. ay, malagip yun tayo. Ay, am dobing tayo. Kita nyo ba dito kasinsin ko, ano pa mo nagsapol, gusto niyang bumalik sa pagkabata. Kita nyo na pa nagugisti ko, ay, ayam tayo dobing tayo, kita nyo ha. Okay, sami-sami kasta na eh. Uy, malagip ko mga nagkaskasa kami, di pag nagsapsapol. Samoy ayamon ko, di sa mo. Nagadun nga baybayog. Naimaso si dami nga rabog. Nyamanang, nagmay angin ni. Tapos nga ka, mga labidabs, ang nakuha namin labong, tatay pinukan me, tatagbalin nga si daanan o naimas si dami, kas tagalan, nagling nang ni ramasin ti asin, gayang. Atanton ne, ti pangaldaw may nagimas ne, pakitak to. Ay, dati lingilaw. Yan, dito yan dyan, nagbalinan na dyan, rabong nga pinukan mi dyan likod. O, di nagimas, dati rabong kan sa luyot, nga dati prito nga tilapia na, alam, may mga aldawon ne. Ang sarap.